Hello po. Good morning. Good morning. Magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang hapon, magandang tanghali all over the world. Mga kababayan, nandito naman po tayo makikipagbalitaktakan sa inyo tungkol dito po sa tinatawag nating pagsulong ng Federal Parliamentary form of government sa ating bansa po dito sa Pilipinas. Pagbigyan nyo na po ako ngayon dahil ako naman po ay medyo makapal ang moks. Walang hiya, pero may mudo. Maraming kaaway, maraming kaibigan, maraming kamag-anak, at maraming kapitbahay. Kaya mga kababayan, dahil as usual, makapal pa ang mukha ko, I am your teacher for today. And our topic for today is about federal parliamentary form of government in the Philippines. Simplihan lang po natin ang paliwanag. Ito po ay based sa lahat ng mga federal form of government na we gathered all together, and then we pick up the very simple and short na paliwanag lang. Ang isang federal parliamentary form of government po ay napakahirap pong maintindihan ng ayaw umintindi. Pero kung gusto nyo pong maintindihan, ay napakadali pong maintindihan. Mayroon naman po tayong mga internet, mayroon naman po tayong mga books, mayroon naman po tayong mga encyclopedia, at kayo po mga politician dyan sa Pilipinas, marami naman po kayong pera, medyo research lang. Ngayon, simple lang po ang mga qualifications sa mga sasali dito sa ating federal parliamentary form of government. Ibig sabihin, yung mga magpa-participate nito o yung tatakbo ay kailangan magkaroon po siya ng isang may ngipin or matatag na partido. Sa parliamentary form of government, dapat po mayroon po kayong naglalaban-laban dyan ng mga partido. At least 3 to 5. Huwag po yung dalawa, kasi yung dalawang partido po, like for example, Liberal and PDP, yun po ay patay. Hindi po maganda ang kanilang laban. At least po may pangatlo or 4, at least 5. Pero pag 5 po ang partido na matitibay, dyan maniniwala po ako ng Pilipinas po ay uunlad. Kasi kung 5 partidong matitibay, malalakas, natural ang kanilang mga kasali doon ay mga matatalino, may mga common sense, at least yung mga talino nila ay pagsasama-samahin nila para po unlarin ang Pilipinas. Kasi kailangan po ng isang tao na gusto maging politiko, na gustong sumali sa kahit anumang klaseng partido sa gobyerno natin, ay kailangan mayroon po siyang una, common sense. Ano po yung common sense? Yung common sense po ay yung hindi po binabatikos ang sarili niyang pamahalaan. Katulad ngayon sa inyo dyan, na mga nasa government.
akala nyo nang binabatikos nyo lang po ay si Digong. Hindi nyo po ba naiisip na binabatikos nyo po ang mga sarili nyo? Kasi nandiyan po kayo sa gobyerno. Common sense po ang dapat nyong gamitin. Kumbaga sa tumae po kayo, pagkatapos nyong mag-iwang, yung ipinang-iwang nyo po, ipinunas nyo po sa mukha nyo. Ganyan po ang ginagawa nyo ngayon sa government ni Digong. Kaya lang, hindi pa po tayo federal parliamentary form of government, unitary pa po tayo, kaya nagagawa nyo po yan. Kasi, wala, sa unitary form of government, yan, okay lang yan, yung mga, walang mga common sense, walang mudo, yan, okay pa po dyan, mga kurap, okay pa po yan. Pero pagdating sa Federal Parliamentary Form of Government, lahat po ng kurap na politician, talsik. Lahat ng walang common sense ay natural, hindi uobrang kanilang partido. So, either na ang partido niya i-kick out siya or i-enhance po siya. In short, yung i-enhance is paaralin siya ng kanyang partido o pagtutulong-tulungan siyang lecture para maging aya-aya siya sa loob ng kanilang partido. Ang mga dapat pa rin po pumasok dyan, pangalawa ay yung mayroong willingness to serve the country and the people of the Philippines. Kasi kung ang iniisip nyo po ay mangurakot, punin ang bulsa at power, ay hindi po kayo karapat-dapat dito sa Federal Parliamentary Form of Government. Kasi ang kailangan po dito ay willing po kayo mag-serve sa mga Pilipino, rain or shine, at mahal nyo po ang Pilipinas. In short, number 3, you are ready to die for the country because of your love of the country. Sabi nga ni Donald Trump, America first. So, dapat ang magiging slogan nyo rin po dyan ay Philippine first. Gaya-gaya mo tumaya. Pero hindi po. Totoo po yan na napakaganda po. Kung hindi nyo po mahal ang Pilipinas, ay umalis na po kayo dyan sa politika. Like for example, itong mga politician na umiikot sa Pilipinas, nagpapadala ng mga mensahe sa United Nations Organization, i-speech sa mga ibang bansa ng Pilipinas ay sinisiraan nila. Like for example, dyan si Trillanes, si Leni Robredo, hindi po kayo karapat-dapat dito sa Federal Parliamentary Form of Government kasi wala po kayo pumamahal sa bansa. Mamaya, babanggitin ko po sa inyo kung bakit. Mayroon po pangatlo, pang-apat, ay mayroon po kayong leadership mindset. Kung wala po kayong leadership mindset, wag na po kayo pumasok sa politika. At in short po, kayo po ay may bayag, at may pangil ang isang salita. Or, gagawa ng batas na may pangil na para sa ikauunlad ng Pilipinas at para sa ikauunlad ng mga Pilipino. Hindi po yung ikasisira ng Pilipinas at hindi po ang ikalulugmok ng Pilipinas. Like for example, yung train war, yung politician po dyan na nagsasabi na ang train war po ay masama. Katayin nyo na po sila dyan. Hindi naman totally katayin. 'Wag nyo na po sila iboto. Kasi, 'di ba, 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 '
Wala po sila doong common sense, wala po silang love for the country, wala po silang willingness to serve the country, wala po silang leadership. Alam niyo po kung bakit? Kasi katangahan nyo naman. Lahat ng mga bansa, yung mga nasa first world country, naghahanap pa nga sila para makakuha ng pera sa mga tao. Lalo na sa mga mafioso at mga mafiosa. Talagang gagawin nila ang lahat. Pero according to the law. So, gagawa sila ng mga batas na hindi binubutasan, hindi katulad sa mga batas natin since 1986 na mga batas, ang ginagawa ay pinagbubutas-butasan nyo na para ikasisira sa ating country at ikabubuti doon sa mga mafiosa at mga mafiosa at saka sa mga kurap na nasa government. Hindi po kayo karapat-dapat kapag federal parliamentary system na kung ating gobyerno. And last but not the least, ikaw man po ay mahirap, mayaman, or yung tinatawag na mayroong selfless. Ang ibig naman pong sabihin ng selfless ay hindi naman ibig sabihin na sobra-sobra naman nabigay mo, sige, hupad ka na lang dyan dahil selfless ka. Lahat na lang titihayaan mo. Hindi naman po yan sa ganun. Ang ibig ko pong sabihin ng selfless ay willing to share what you have. Kung mayroon po kayong knowledge about marketing, i-share nyo po yan doon sa partido mo para lahat po magkaroon ng knowledge about marketing ang inyong mga partido. Kung mayroon naman po kayong knowledge about laws, so i-share nyo po yun. Kumbaga, you are willing to share all your knowledge. Kung mayroon po kayong pera na gusto nyo po i-share sa inyong partido, di mas maganda. Kaya nga po ang tawag doon, poor or rich. Kasi kung poor ka, na mayroon ka naman po knowledge na dapat i-share doon sa partido mo, you are welcome to the party. Kung mayaman ka naman, na medyo binili ng nanay at tatay mo ang iyong mga medals sa school, pwede ka rin po sumali dyan sa partido, but you are also willing to accept na matuto about federal parliamentary, about the system of the government and the rules and regulations of your party. So, in short, sa federal form of government na po, marami po dyan mga titigok. Yan. Ngayon, tanungin namin natin ang sarili. What is Parliament? Kasi teacher niyo muna ako ngayon. I am your Professor Amelita for today. What is Parliament? Parliament is the center place of any democracy. So, kayo dyan, na mga taing politiko, na mga natutunaw na yelo, natatakot kayo sa federal parliamentary form of government. Huwag po kayo matakot because, di ba, ang ipinaglalaban niyo po ay democracy. Parliament is the central of democracy. Here are the interests of as many citizens as possible. So, pinakikinggan ang lahat-lahat ng interest ng mga mamamayan.
Hindi po yung interest ng mga politician na murakot na magkaroon ng inflation ang kanilang mga bulsa. Take note. Ngayon, who are allowed to enter the federal parliamentary form of government. Those are all Filipino citizens, young, tomboy bakla, women or men, mga employees, those who are entrepreneurs, doctors, and so on, as long as you are a natural-born Filipino citizen. But what looks in the parliament, and how does parliament policy work? Ngayon, paano gumagana ang isang parliamentary at how it looks like? Ganito po yan. Lahat po ng sasanib doon sa kanilang mga political parties, kailangan po ang partido na kanilang sasaniban, like for example, ang partido na itatayo ko, ang partido na itutuloy ko, Green Revolution, Progressive Party of the Philippines. Lahat po nang sasali dito sa aming partido. Kasi ayoko na mo yung Liberal and PDP. Kasi mga ano na po sila, mga ugag na partido na. Like for example, the hukbong kay Inday Sara. Ang ganda po ng partido na yun. Ituloy nyo po yan. Kasi mas maraming partido, mas mag-work ang ating federal parliamentary form of government. Mas lalago ang Pilipinas. Kasi lahat magkakam-in yung mga matatalino. Hindi na yung mga bupols hindi yung mga bupols ang kailangan po dito. Like for example, yung partido ni Inday Sara na tapang malasakit na yan, takbong nagtapang at malasakit. Bawat papasok po sa kanilang partido ay kailangan ang mga kasali doon sa partido ay magkakaroon sila ng basic course on democracy, about parliamentary, about politics. So, ibig sabihin, parang bibigyan, halimbawa, isa siyang doktor. Ang alam ng doktor ay manggamot, so in short, pagdating sa politics, mura ang kanyang kaisipan doon, batang-bata siya. So, itong partido ni Inday Sara ay uhubugin po siya dyan. So, kailangan din po ang mga papasok sa politics ay hindi po lahat mag-pride. Kailangan tatanggapin po nila sa sarili nila na hindi po nila alam lahat. So, you have to undergo the basic course. Pero of course, ang mag-literate po sa inyo ay yung partido niyo po. Halimbawa, dyan sa PDP laban na magulo. Walang mga PDP laban na magugulo na yan. Patayin na yan lahat at kumuha na kayo ng mga medyo bata-bata na medyo may psychological background. Kasi nakakahiya po ang mga inaasal nitong mga PDP. At itong mga yelo naman na natutunaw na sa ngayon, abay, kalimutan nyo na yung inyong mga political na ipinaglalaban na paawa system dahil hindi na po ubra dito sa Federal Parliamentary Form of Government. Ang kailangan po dito ay may modo, walang hiya pero may modo. May common sense
At saka, lahat ng pride ay linulunok. In short, mapagpakumbaba pero matapang. Hindi tatanga-tanga tulad ko. Kasi tingnan yung katangahan ko. Lahat ng pinagputahan ko dito ng euro sa Europa ay kinuha lang ni Andrew Tan ng Mega World at saka ni Andrew Gutchano ng Philinvest. Diba? Oh, yan ay example ng katangahan. Kaya huwag tatanga-tanga. Hoy, Andrew Tan, Andrew Gutchano, hintay kayo. Pag dumating ang tamang panahon. Ay, nako, mga gago. Continue. So, ibig sabihin, dadaan po tayo sa basic course. Number 1 is about democracy. Kasi ang Federal Parliamentary form of government, central po dyan ay demokrasya. Lahat po ng kanilang mga opinion ay dapat pakinggan. If you are not a good listener, don't come to the politics. Kung ikaw lang ang gustong masunod sa mundong ito, huwag kang pumasok sa politika na yan. Yan. Number 1. How does parliament policy work? The parliamentary consists of 2 chambers. Bali, dalawa po ang parang kumbaga sa Senado at sa Kongreso. Yan po. Ang National Council, kumbaga, sila yung mga taga-Senado. And Federal Council, sila po yung mga nahalal doon sa mga federal state. Like for example, State of Rizal, State of Calabarzon, like for example. Yan, mayroon po dapat doon mahalal na mga, ang tawag sa kanila ay mga councils. Dito naman po sa national ay meron naman po tayo na national council. Na iba lang po ang pangalan, ba't parang Senado at Kongreso? Kasi tanggalin na po yung Kongreso at saka Senado kasi mga F-House and House ang tatapag dyan. So, erase. Cross out. Tanggalin na po yan. Kasi kailangan po natin ng, kumbaga, sa Katoliko, hindi na kayo ngayon Katoliko, born again na kayo. Born again na kayo. Tingnan kayo ulit. Born again. Ano ko kayo, or ano na kayo, kasabi kayo na suming kay Brother Edith, lumangdaan kay Mr. Rason. In fairness, UNTV, malaki ang natutulong nyo. Not only the Philippines, but outside the country also. Thank you for that. Hindi pera-pera lang ang kailangan nyo. Kumikita kayo and then you shared it. And that's a good, always blazing and blazing, more and more to come. Yan pong mangyayari po sa inyo. Kasi you get the blessings and you shared it. So, pinagpala po kayo. Ngayon, ano naman po ang trabaho? What is the task of the National and the Federal Council? Kaya nga kailangan may common sense, may talino, at mag-undergo po sa basic course about democracy, about parliament, about policies, about politics. Kasi, ang
mangyayari po sa inyo, kayo po ay gagawa ng mga batas. Hindi butas-butas na batas. Talagang batas na may ngipin. May pangil, may ngipin. Like for example, gumawa kayo ng batas about transportation. Pag lumabag sa batas, nag-park siya sa illegal parking, siya man po ay taga-government, siya man po ay magistrate, siya man po ay the highest in the whole world. Kung ano ang batas, dapat magbayad po siya sa batas. Kung ang kailangan na batas ay makulong siya, dapat po ikulong siya. Kung ang nasa batas ay magbayad siya, magbayad po siya. So, income po yan ng government. So, ibig sabihin, itong mga National Council and the Federal Council ay magpapatupad at gagawa ng batas at magpapatupad ng batas. Pero yung mga batas ay kailangan sundin. Kasi, biro mo, sa traffic na lang, ang daming violator dyan. Dapat hindi na yung kinakausap. Maggawa kayo ng batas na pag lumabag ka sa batas, hindi na dapat yan mga MMD ikakausapin. Dapat may na lang yan, may camera, kunin ang plate number, padalhan ng sulat, padalhan ng sulat, report, na magbayad ka ng ganito, 500 pesos. So, income yan ng government. Huwag po ibubulsa. Kasi kung kakausapin po yan ng MMDA, natural, magbibigay sa MMDA, ibubulsa. So, napaliwala yung batas. Kaya, ganyan ang nangyayari. Kasi, ang pagpapatupad po, ang ating po mga batas ay butas-butas at ang mga nagpapatupad po ng batas ay wala pong pangil. Ang batas walang pangil, ang nagpapatupad ng batas ay wala din pong pangil. Kaya, lumulubog po ang Pilipinas. Yan po yan. Who works in the Parliament and how Parliament is formed? Letter A. The task of a Parliament seeking solutions. So, imbis na mag-aaway-aaway kayo dyan, kayo po ang naghahanap ng solutions. You are seeking solutions, deciding gazettes, feelings, the government of the thought, the Parliament blesses taxes and budgets and is more powerful than many know. So, ibig sabihin, yung sinasabi ko po sa inyo kanina, na ang gawain po nitong National Council and Federal Council ay hindi po kayo dapat lamya. Kayo po talagang nagpapatupad ng batas ng mga gazettes. Talagang ipi-fill up nyo po dyan sa government yung inyong batas na talagang may pangil, talagang kakagat na mga batas, kumakagat na batas. At hindi lang kumakagat, may pangil na batas. Kasi, kung ang inyong mga batas may pangil, magkakapera ang government. So, sa mga estrafe nila, sa kanilang paglabag sa batas, ay income na yan ng government. Plus, yung mga taxes, kailangan talaga may ngipin ang batas para pagdating ng araw, kasi kayo rin dyan ang gagawa ng solution, ang magde-decide ng budget. So, paano kayo magkakaroon ng power na mag-decide about budget kung wala kayong sapat na budget?
Doon, nakuha niyo po yung ibig kong sabihin. Dahil sa inyong mga batas na pinapatupad, magkakapera ang government. Like for example, yung mga violators, magkakapera ang government. Doon sa mga taxes na mga buwis, kailangan patibayin niyo yung batas para koleksyon ng koleksyon, mayroon kayong sapat na budget. Ngayon, hindi kayo ride and ride na, oh, akin yung tertiary batas. Hindi yung kay Digong, akin yan. Sabi pa ni Bam, nasakay ng sakay. Sir, fuck you. Wala ka na. You're already out of in the line kasi hindi na kami buboto sa inyo, boy pagpag. Ngayon, ang mangyayari po dyan ay dapat medyo may puso para sa gobyerno ang magtratrabaho dyan sa politika na yan. Ngayon, who work in the parliament? Sino ang magtatrabaho dyan sa parliament na yan? Sila po yung mga nahalal na tinatawag natin doon sa National Council at saka Federal Council. Yung mga taga-Federal Council, sila po ang representative na ipapadala ng bawat federal. Who works in the parliament? Democracy is valuable. So, kita nyo? Bakit kayo natatakot din na mawawala ang demokrasya? Democracy is always there. Valuable but does a lot of work. Ang demokrasya ay nandyan pero kailangan ng maraming trabaho. This done not only by the parliamentarians and their staff but also by the President of the National Council. And the Federal Council, the parliamentary clubs, and the staff of the Parliamentary Directorate. So, yung mga parliamentarians na yan, magtutulong-tulong yan. Kaya ang presidente natin katulad kay Digong na may boss, may leadership, may paninindigan. Yan po ang dapat natin hanapin the next time na maghahanap tayo ng isang presidente. Yung presidenteng nagtatrabaho. So, ibig sabihin, marami po ang nagtatrabaho. Yung president, yung National Council, yung mga parliamentarians, ang kanilang mga staff, Federal Council, at saka yung mga clubs nila. Ang tawag niyan natin ay mga directors, kumbaga sa ngayon. At yung mga director nila. Sila po ang magtatrabaho letter B and letter C. How are the parliament formed? Letter C. In principle, quite simple. Anyone who goes to the National Council election decides who in the Philippines will have the political message for the next few years. Like for example, I'm going to decide to into the politics. Sasabihin ko in 2022, I gonna enter the politics. So, in 2020, dapat nandoon ako sa isang partido na aniban ko. Tapos, nililecture na ako ng isang partido or ina-undergo na nila ako ng basic course about their platform ng isang partido, about the democracy, about federal system, about democracy, about parliamentary system, about politics. At yung kinakailangan pa about psychology kasi mayroong
maninipis ang skin na pumapasok sa politics. Pag ikaw po ay pumasok sa politics, kailangan po you are not an onion skin. Kailangan po ang skin nyo po ay skin ng kalabaw. Katulad ko, walang hiya pero may mudo. Kasi, kung ikaw ay onion skin, ulan pa lang, tumba ka na. Ay, paano pag dumating ang bagyo? Di patay ka na. Ganun yon. Ibig sabihin, in politics is very fighting world. ultimong tinggil mo inilalabas pag ikaw ay nasa politics. Kaya, kung mahina ang puso mo, medyo masisiraan ka ng utak pag ikaw ay binabati ka, so ka pumasok sa politika. Magulo po ang politics in short. So, in principle, quite simple. Anyone who goes to the National Council elections decides. So, in the Philippines, we'll have the political message for the next few years. After each election, the seats in the highest house are redistributed. So, nakita nyo yan, ang ganda-ganda ng Federal Parliamentary form of government. Hindi lang isang nagdi-decide, dinidistribute. Kahit na nga sila, mga nasa highest house, distributed pa rin ang kanilang mga power. The National Council is the more powerful. Wow! So, ibig sabihin, itong mga nasa National Council, katulad ng mga senador, yung mga senador dyan, I don't think so. Hindi sila mga powerful. Kailangan palitan na sila lahat. Tigukin na sila lahat at humanap tayo ng mga bata-bata pa at medyo Sir Gordon. magaling po pala kayo. Baga magalimutan ko na magaling po pala kayo. Health, magaling po kayo. Batas, magaling po kayo. Sa tingin ko po, may pagmamahal po kayo sa mga Aitas, Indigenous. So, saludo po ako sa inyo. It is chosen directly by the people. This is different with the second chamber of Parliament, what we call Federal Council. So, ibig sabihin, ang mga taga-national councils ay, ang kanilang eleksyon, hahalalin sila every 6 years. Or 5 years, I don't know kung paano nyo ginawa ang inyong batas dyan sa Pilipinas. Ito naman pong mga federal councils sa mga taga-federal states para po makatipid po tayo ng pera naman tuwing election kasi naglalabas tayo ng maraming pera. So, every 5 years. So, every 5 years po talaga yung mga federal state. Kasi, kailangan po every 5 years ang Federal Council kasi ipapadala po dito siya sa highest house. Ipapadala po siya sa Parliament. Bali, yung mga nahalal po doon of every state federal regions, kailangan po magkaroon sila ng mga representative. Kung tawagin na ang tawag sa kanila, sila po ay mga federal councils. Kaya po, it depends upon yung National Council kung ang gusto nyo mangyari, sabay-sabay every 5 years sa mga taga-federal council. Pero mas maganda ang National Council kasi kasama po doon ang president ay every 6 years. And then, after his term, tigok na siya. Kukuha na naman sila ng matalino doon sa kanilang partido na yun naman po itatakbo the next
election for president. So, ibig sabihin, dito sa partido nila, nagtitigukan na sila. Hindi yung ngayon, dahil sa mga balingbing lahat, natalo ang liberal, balingbing lahat ng PDP. Kaya sila nagkakagulo dito sa PDP kasi hindi naman, they are not all original PDP. Sila po ay mga fruits na giling-giling ang gilid. Balingbing. Kaya, so far, hanggang dito lang po tayo sa ngayon. But, in a few days, because kailangan ko rin po mag-aral-aralan, aral baon, para madagdagan ng kaunti ang ating kaalaman. Kaya, ako po ay magpapaalam na po sa inyong lahat. Kasi po, at the end of July, ako naman po ay mag-i-exam sa aking aral-aralang baon, sa aking pagiging aral baon. So, ibig sabihin, kahit gurang na po tayo, sinisika pa rin po nating mag-aral. Kasi, ang karunungan ay walang makakapagnakaw, sino man. At mawawala lang po yan, ang iyong karunungan, talino, common sense, pag ikaw po ay umalis na rin. Kaya habang may buhay, aral lang ng aral, tulong lang ng tulong, gawa lang po ng mabuti, at tuwing matutumba, tuwing dinadaanan ng bagyo, unos at ulan, bangon ng bangon. Never give up. Huwag susuko. Yan ang napaka-importanting mensahe ko po sa inyo. So, mga kababayan, mga Pilipino all over the world, from Luzon, Visayas, and Mindanao, don't vote those politicians who are apals, who are mga walang mudo, who are mga bupols, lalong-lalo na si Pogpogs at si Soto. Bahala na po kayo sa kanya. Pero sa palagay ko, siyang pinakamatagal, pinakauuban na. Pero, ang tanong, ano ba ang nagawa niya sa Pilipinas? And God bless you. Choose. Baba, gupin up teeth. I love you. Allah Akbar. Auf Wiedersehen. Ciao, ciao, bye-bye.